Ada na, boss. Ay, kasi nga, Tama lang. Ayun, ayun. isa na naman ikahabol kasi. Ha? Kalau ni ikahabol. Akan yung jacket na siguro kung ikuhan ka. Ako media si pang bata o iklaro niya ko sa ako. May dito. Sikot na rin mo. Sige, kanina po ka. Ano sa eleksyon, ma? Sa taon lang sa sila ko. Moro mo na isang habol ako. Tara. Eleksyon ng paano? Leksyon sa Sulit ko. wala na mo kumalog si. Nagkam Ikaw sa agdaw ko nagkakuan. Nagkam Asa Davao. Pero po kakabalita kita rin. Wala po. Uli lang tao ko dali sa Padog. Balik Sige, lingkod-lingkod boss, lingkod. Mayong hapon, gabi na ba? Wala pa. Maghapon pa. Kasi pamatiin mo, sir. Wala ko ang ubo ba. Obo. Pila ka doon na? Nakurutan niya kung isa kapal sa tambal sa ubo. Wala pa man Japon. Lilip ka mo katol? Katol Japon. Katol Japon. Sige. Sig. Bugnaw ko likod. Lunaw likod. Kailangan yung siguro na kung may director. Pero pila ka doon na ni mo, obo? Kami daw ni mo, murag ka na sugod-sugod lang yun. Pagtulo na siguro. Wala good makuhan. Oo, nakurot ako Simdik sa Putuno. Ginom, Simdik Sporting. Wala yun makuhan. Oo, ma'am Japon. May kalma lang kamay. Ni Kuan na noon. Gawas ng Kuan. Pero naagyo yung mo. Kuan yun niya. Puy-puy kung mga Kuan, mga kapakuan. Puy-puy mo mga pako. Oo, dali ba? Ubo, puy-puy pako, bugnaw likod. Sa pag yun? Mura mo na dito. Mura yun. Ulo, labad. Labad sahay. Labad yun, subog yung pay. Kagadlawan mo ganyan ng gawas ka ng buong pag-isda. Unang, ulan pa yun. Hindi kita mo gawas, hindi kita kwarta. Maugyot. Pugos, basa. Maugyot. Sige. Sakit mong balik na eh. Na, chapter 8. Sa playa. Oh, Ayan guys, so shout out sa taga Playa Digo City. Nasa Sir Dre atong tabangan, no? Nya kuha doon yung suki, no? Basta magparamdam. Kuha doon eh. No? Nya, mo to nasa ubong, 3 days na nga. Naroon na yung tambal. Makuha lang yun, alibyo rin kayo kaya yun. Namay lang, matsambahan nga mga ayo, pero di yun. oh. Kulang yun, no? Basta, Tahan yung mahilot. kailangan lang maguna siya nga, mabungkag yun na siya, no? Pero kung matsambahan sa tambal, di mas maayo, no? Ana, no? Nya, ayan likod, bugnaw. Nya, anak yun ka ng mga anak yun na basta kugihan. Grabe panuhot ng kugihan. Panuhoton, ito pula, no? Okay. Samo tayo yung sige trabaho. Makita na yung bubol nga. Kuhan dyan. Parang istorbo po na. Labi na siguro matulog. Di po. Mau yun, kanang Napod. kagabi mo. Relax. Oh, mo iting tukar. Oo. Utas mo kuan tag pundo tag kusog. Di pila na lang ka oras matulog lagi. Huwag ka kapasa-basa katugan na. Oh, Kamurag. kaon man ka. May lag. Matug na dyan. Wala na. Oh, Pero short na yung mga tulog. gamay na lang ka pila na lang ka oras tag Oo. say alas 2 mong mata. Bubo na lang. Ang tendensya na. Mahulog ka. Malipong-lipong ka na. Ah, Kulang alay. magtulog. Oh, lagi mo ni usahay ni. Makalipong mo na. Yung mga katong mulong. Susam. Kulang. Tulog yun. Kaya huwag magulang kang tulog. Laban na yung kaabot ng mga isang mga 5 hours na lang. Wa yun, wala ra yun. Oh. Madugay sumunit. Bukan yung sa Luto imong no na ba. bukan yung tulog sa Oh, patay kusog sa ba? linog. Sige. So set out sa taga Playa Digo City chapter 7. 8 Chapter 8. Ayan, chapter. Lapas ba na sa dito sa stasyon? Lapas mo? dili. Ay, diri ra ba? Dili lang, wala ra ka mo sa gym. Nga mo ha. Kung di kang ka diri, ako pa daw ka dito. Iligagin mo sa traffic light, daran na. Wala dyan. Ila kuan. Doon ka ila saan? Kalimot mo no. Classmate na ko diha nga kaysa ra ko nihilot itambok mo noon. Dagi og ka kuan ba? Ilang mo niya isutan na to na ko ang classmate. Shout out ang ka niya classmate na ko diha. No? Kalimot ko sa Lido. Sige, so dati po nag-drive, pinikap. Kana ilapit ako ng nag-sound system.
doon lang ako magkabot sa gym ilaha. So sa to pa nakuha ka na sound system sa una. Nagaparkila. Wala ko makabutang. Kanang na maligya kanang mga parts, motor parts. Oh, dira nakakuan ko diya. Motor parts. Sige. So ayan, shout out sa taga-playa, no. Of course ako mga viewers nga nagsuporta sa ko kadadlaw, nagatanaw sa ko kadadlaw, nag-view sa ko, maraming salamat sa inyo ha. Sa inyo pag-subscribe, sa pag-like o sa inyo pag-share sa ko ang video. Maraming salamat guys. Of course, maraming salamat guys sa ko ang mga subscribers. Sa subscriber na ko 1,370 plus. Ayan, maraming salamat sa inyo ha, no, na naabot na ko ang 1,370 plus subscriber. Kung di na mo daghan o wala mo, so dili may tabog si Eric Hilot no, na nakaabot na. So at least nga madungag-dungagan po ta, so karon pa ka nag-able, please subscribe para madunggagan akong subscriber nga updated po sa kung kinahilot. Patag lang hilig ka og hilot nga traditional nga hilot. Ganun ka mag-like, pwede mo like, pwede po ka mo share para mas daghan ang masayod, mas daghan putang matabangan, no? Kaya kung aduna kay mga pangutana o mga komento, comment lang. Kaya sa mga nag-comment sa kuha, daghan kay mga comment sa kuha mo. Good o dili po good na. Nindot po kayo mag-comment, tiramon jud ko ay. Sige lang, ilaha jud na so inyuha man gyud nang katungod nga mo comment mo. Maraming salamat sa inyong mga comment. Good tanan inyong comment, no? Yeah. Sige lang. Yeah. So wala masayod, ang akong video ha, mag-comment mo, nakapoy part 2. So, kayong pag-comment sa first, ang napay continuation, no? Tanawa ko kay. Kanya akong hilot, larga tanan dyan no? So, dili lang isa ka portion akong tirahon, tanan dyan na siya. Luto na to ang iyang gisulti sa atong customer, o pati itong padulungay, ato na itong ayuhon daan. So, ana ang akong hilot, no? Dili ta mo kuan sa ingon lang sa customer, kundi tanan padulong ato ana nang ayuhon daan. So ayan, so ang akong hilot sobra oras gyud na siya ha. So ayan, so ang hilot part 1 o part 2 na sa so ayan, so sa mga subscriber nako, thank you kayo niya. Thank you for watching my YouTube channel dahil sa ko ang viewers na outside of the Philippines. Thank you. India, Malaysia, Pilipinas, maraming salamat. Of course, Japan, Saudi Arabia, Kuwait, Toronto, Canada, United States, Thailand, Vietnam, Cambodia. Thank you so much. Ayan, so mag-hilot o guys. Shout out sa taga-Playa. Hello, Playa, Ligos. Yege, tanggalay mo ko sa okay, kulog. Tapi lang natin nahilot siya. Kalima naman siguro, boss. Saka daw kamay mo? Kamay lang, kanay lang. Meron siguro. Yan. Okay lang anak?
na ko nandot? Yumi. Ha? Yumi. William eh? Oh, Yumi. Itong liyan to ba? Dulo. Pusi. Dulo. Kusang itong pusi paralyze. As mo. Mas mas kusog. Bago na abot sa ko, dito katikang, araw nakatikang na. Sarana yun sa paano, pag-in ko kung saan nalang ito. Wala, ito, bulay ko ito, pero hindi ko tikang. Karong itikang na. Dili na daw maihap, ang hilot sa iya. Hilo, tambal. Ano ba? Singat ugam ni boss. Ha? Singat ugam. Muli na kakuha sa kuawa. Kapoy yun eh. Grabe si. Hindi na magkakamaligo kapoy gabi eh. Karon lang kaligo ng balik. May Ano? di ko kaligo ng paguma. Ligo ko paguma na pag-abot ako ligo ko. Oto, Oo. ayun ang ubo. Nagkakagian to boss. Hindi na daw maihap. Kung maihap daw, 20. Nadugay ko na nakitaan ba? Kapil na tuloy hilot niya si mo kasi. Natulog. Nauyon mo yun siya. Balik mo siya. Dili ko gumingog mo pila ka session bato ganahan ko motor sa mahimo. Hindi ko magtrabaho to, maligom to. Na. Sa katong okay pa ba? Okay pa bitaw? Kung magtrabaho, may masa, haba, tigo. May abog, manggod po, no? Ang bobo dahil kagkay. Takit gamay? Ito kayo dapat kasi. Sa Oo, dahil hindi maayong ubo. Napagod ang kanon. It's okay. Oh, biglo sa'yo, mawas ng lusay. Bobo si. Biglo sa'yo. Ano? Ano na mo? Sinutuga. Moron na siya. Sinutuga. Tapos, labi na yung maghago ka, hindi mo pwede masakot, akas mo to. Si panuot, laspas mo. Ano, yung kaya pang bubig to, ano? Ha? Ano lang, labi kayo tigilot. Pero day, hindi kita magsalik. Ito?
Habang ang cellphone mo. Tingog siya sa dili. Hindi ko kabantay ko. Kabantay mo. Sige, hindi mo ba madayon? Putlon mo po. Ako ikuan boss, boss ato yung ikuan boss ba? Oh. Patatoran sa binak ko. Kasi madawat si mga ko gamay ra no. Kasi putol naman. Mapalong man siya. Ano ko naman, may biskulo lang po kami. Balusan ako, di ko naman ko na kung lupag. Ako yung 1 meter eh. Ikaw mo ring boss. Ha? Ah, mga kuan, dito na lang ko dali mo singay. Ikaw mo ring. Kapatay na. Yan pag yung cellphone. Pilan mo na nakahulog ba? Nakahulog ba bungkag, ayapag madugay siya kahapong eh. Gadget dragon na. Di ang mga tao makagbong, kana pa cellphone. Nag ko na ganun, bakawan ng tao. Salamat sa iyo ko mo. Wala ko lang kubalo. Bihira lang wala ba? Wala pa lang kapagito kung si kumin Ako ta kabalo lagi asa na sila. May Bisaya, dapat mga Tagalog, ano di ba? Kasagaran din ang mapumis ko nga murag Tagalog. Worldwide yan na YouTube no. Hmm? Ito? Oh, hindi maayo ang bubok. Kita gede Eric Hilot. Marami mabugihan na. At naon pa. Ang totoo na, matuog, alas 10, alas 11, matang alas 3. Tayo alas 3, ang Pila lalaki. rin tulog ko sino? Ha? Pila rin Ba't tulog ka lang mo buwag? Hindi ko mamatag sa'yo, boss. Ang luto ba? Ang problema ka man sa luto. Yang mo luto, 8 ka tao. Agoy. Ang burner, tulo. Sa 8 ka tao. Hindi luto, kanon o sudan. Asa ka ibutang? Amo na, sa'yo, wak na stress. Bangon na, luto na ko, nagluto na ko sudan. At abon na dyan ako, niyang na, kung ako balik. I-alarm na ko na. Layo na po tayo eh. Tama gito, medyo init-init. Sekarang ako luto, kay kung naman. Kasi tirada ninyo ito sa apon kasi. Sana, Parang kuhan ka rin. mason mo ko dito. Ah, Ako magtrabaho sa mason, pag uli, manghilot. ay, mga sideline. Sahit palagi. Ay, mapahilot ako. Ang service. Mamaya, sir. Napagod sa sahit. Overtime. Hindi ko overtime, sir. Lista mandaan ang overtime. Kung overtime, sir. Relax ko, sir. Relax. Katik na, sir. Padirek. Dilit na, sir. Yung manghilot na, sir. Ay, kung sabot. Diba? Ka mata luto pag sus makadungog na ito magkusinsan to kaya hindi luto no sus nahurot ang gasol patay na Patungaan po yung gasol ko sa'yo.
Dili, pag libre man. Ah. Kaya turno man na dito. Hindi siya maturnuhan. Ikaw na pa timpuha ron. Naog yun ka. Naog mo rin. Makuha ka dito. Kaya ikaw may turno. Kung naka-amigo, dayo. Pre, dayo ka, pre. Kaya ikaw na po. Dayo nga pagbuka. Hangyo dyan ka ba kayo bukat? Kayo, layo kayo. Layo lang gat. Bukat mo buwan ng siling o tanay karga. Yun. Kabusata pa sa third floor. Ano? Matay na ng kalayuan eh. Libre no siling. Naon really libre. Asa dito na namin mo sing? Riyadh. Ah, yan. 3 years sa Qatar. 2 years sa Riyadh. Saka doktor no? Wala kong pinay kuhan, Japan. Japan. Ang dagko ng Japan. Silingan ang po. Mga pala yung tabang kung kaksin sa Japan. Ang mga taga dito, puno na hapon. Tapi trabahan dito, matiguang na po. Oh. Update po daw kayo. Dapat ito lang ilimno, tulad dala sa ilimno mo ng tubig. Ah. Yan, kuyo niyo. Usog po ka, bubog. Grabe no. Ngayon, mga igno ko lagi sa Pinoy. Sabi tubig, inom. Kuyo nga, piso. Isog kayo. Urong tanway. Singinaya na natin ito siya. Hindi na kumakaya sa sumba. Ha? Hindi na kumakaya sa sakit. Han? Hindi nang ka kami inom. Hindi mo nga nang ilang musik pa. Singinaya na bisan niya pa sila. Hindi na lang good eh. Hindi na kumakaya yun. Huwag magisi ako. Pero kinagmeron kang inom. Kanang makaulit yung ko daray. Ang kuan boss, utihan pa lang ka. Kaya para naing natamang ka, pero grilyo o inom. Isang asa ka na, o dito na nga to sa inom. Tigo yun ang tirang na nawala. Basta inom. Alkohol na. Makulo ang dugo anak. Matulog. Ano? Basta sa inom boss ha. Bilong ko taga sa Badlo. Daray, ano? Sa Badlo ko yung puligi. Pero yun na may advantage doon kayo papod. Kaya dahil po sulit, hindi mo kaya mo masakit iyo. Ha? Masakit. Mas maadom mo dyan. Pero nabawasan naman yung pas mo. Basta undag yung kagima sa hapat. Hapon na biya. Sudan for today. Isa'y sudano na tutunay. Udong. Udong o tinapa. Lami kayo na. Manili, bihon nga corn beef. Ako luto, malamas. Bulad. Pati bulad diya katon sa playa. Ang Bombay sa bangkiruhan ba, kaya tag 300. Yan ang gani. Ambot na rin. Basta padulong December, maog Bayan na. kag barato boss, Bombay kawas boss. Sa Riyadh. Barato dito. May baratuha dito. Dito ang confusing source. Ha? Dito ang ilang kuan. Di, nasili tinanom. Oh. Iya mo nang dili kayo makaangkat. Ang angkat may mahal. Oo.
Oo, bitaw po. Kanang gikan bitaw sa asang nagikan ng kuan na Oo, ta siguro mga Bombay na sa mga. Posible ba, no? yung ubang OFW nga dagkog sweldo. Magsige padala dire. Sinako ka. Aho sa bumpat kay baligya pag dire imbes ga. Kuan. Ano? Yung ga dito nga sako ato nga tag 28 surang sako 30 30 pesos? real. Ah, yan. Pila po, tidak na po sing. 30 times 15. Ah, 15. Buta na to nara sa mga kuan siguro. 30 times 15. 30 450. 450. 450 450 ang sakto ito. dili uy. 15. 30 real mo ba? 15. Ha? 45. 45. Yung tumagin mo, balila ko ay lamat. Lutok mo, wag yung kalpo. Bilami. Lagi kami. Dito ko nakatpuno kao nga puro Bombay. Kaya ang Bombay dito tamis. Yun, bilang ano? Tamis dito, pwede kilawon. Tambal ang Bombay. Nagabot ay di na ako magkakao Bombay kaya pati mahala. Dito kay bro, pagdayon mga nakuhuli Bahin-bahin ko nilang Bombay kaos na ko. Oh, ano na? Ang malit og daghang kupliton. Gusto pa dito mas bag. Hindi pa kami dapat ahos. Hatag mo na uno kay puros manggun mangayo gud ang kanang hindi ka uli. Pre, amo ala na pre, mo pre, o sige. Pangayoon mo ko nila tanan. Pre, ano na din sa kuan? Nakabalo masala na ako nga daghang ko kuan. Sa Abrador dito ako pinakadaghan lagi dito kuan lang dyan. Pre, daghanan nimo Dito lagi din, iwa mo, bisa-bisa. dito naman. Dito lang. Alam nga, dito mukhaon. Basta pre. Dahil isa dito, report po kayo. Pre, kulang na malagatas niya akong kape, pre. Tagaan po taon na ko. Malagatas, pre. Walang pre, ayaw, tulo saratan din ako balik. Tulo Ay po, manaymin ko ng mukhaon ko. Pinalagit taon na pre, huwag hindi ko overtime ba? Sulit. Ang gatas. Ano di ka mahatag no? Naamag yung gatas. Pre, kaya huwag ka na yung palit, pre. Yung gatas, pre. Palit, pre. Ay, matantao. Kana mag-home service ko, sigurado, gano'n, nagbalik na ako. Nago na 2.5 nga soft drinks. Kung siyam ka mamon. Pukaw, tanan dito, breakfast muna. Akan Mata, nagyakaya na ito, humot ba, ana ba? Para wala kita kontra, boss. Humot ba na ana, boss? Alis mo na ako, bay. May home service Kaya tayo-tayoon man ako na yung manawag. At tanay ko sa tapo. Saan kwarto, sir? Pira na naman. Dito. Tagalog pa. Buti pa ito si Bunderix, uwi na. May hilot pa. Taas kayo itong bakasyon dito nga paulihay na ko, boss. 15 days ko, bago ko ni Kuan. Taas na kayo na ba? Nag-relax. Relax ko 15 days. Sige, hindi na. Magdako pa yung inggal sa hilot ko mo. Oo, nakagluto na kong bulot. Napalit ang laptop, cellphone, power up, power up lang na, mahal ang power up. Pangutahan na ko doon kung power up, gipalit na ko doon nga. Gipalit na ko dito sa Riyadh. 70,000 ko na ito doon. Mahal na ko di ano ko Nga US pa yun. Ang iyang brand, di pa yun China. Nakuratan ko ito ang pinipalitan. Made in US? Huwag ko siya kabantay. Huwag siya, babin na lang China. May nakapong sa likod. Wala na, palito ko na na. Yan, nindot papalit sa abroad, boss. December. Barato na. Pili lang ka, December or last day of Ramadan. Cellphone ako isa, gipalit ako last day of Ramadan. Diya, buwilo na sila, 50%. Bagsak yun
Na December po, pinagsakay nga. O na, mapalit ka, utong yun, utong. Kunya na palit. Igo mo na nga. Power amp, ang save na ko sa power amp, 800 real. Discount, 800 real. Pag di mahalin, ibalik na po itong 800. Kaya tinabuhan ng 800. Oo nga. 800 times 15. Bila imong discount, ala, sus, kita. Libo na. Kaya mo, boss? Okay, kaya. Kaya na. Mukha, tinodon. Ay, nagigit. Kung sinsa mo, kung hindi na ako tinodon. Kaya ako hinilutan, boss. Puro yun na sa riyan. O na, pag mahilot na ko, manapi ito. Labi na ko maglahi, boss. Alam ko yung mga lahi mo nga. Oo. Ang pinakadagan dito, mapahilot ako, malahi. Mas daghan din sila dito population. Kuhan yun may katao dito, membro. 11,000 katao. Sa lahi ng mga kuwan. Anang lahi. Kana 11,000, apil na ng mga nagkugranggo. Uli magag Pilipinas Bonarex nga dagham kay customer dire nga og uli po ka boss dagham ka og mo balik kay trabaho increase ni masweldo gamay ra pug increase po 200 ra po 100 real. Tulad ko na lang siya no? dako na ko na 200 Per day na siya. ha Per day. dili isa ka buwan Mga mura kita ka ko kay 200 300 sa ko 300 uta nga dili ko wala na kanibalik ka boss. wala na exit na ingon lang ko nga mobalik kung apply lang wa ko absent dito boss kasi pag nag-ilot ko pura pangampog no di ka sa pagkabong tanto na uli ko ha di ko mo absent kaya sa lain ako lawas o duty magkabugaman matuog mo ko dito pwede magkamuduty nga lain ng lawas napagaman dito report din ka sir nagpiling mo yun hindi ka patrabaho bawal mo na Nilot ito, nilot ko ka no? ay lang absent sayang man Oo nga. nabangon na dating taon Ilang taon lang yun. absent ka sayang so depende lang po to kaya nung dili pinakakusog na ko ditong atong hilot ribis Tapos ikan dito bro. Wala ting panto. Napos kada adlaw hilot kanang Biyernes o na rest day o na mapahilot sila ribis Mau ikaw. kaya pagkauman may maligo oo lagi ko sa lagi alauna alas 2 hindi ka oras alas 2 siguro na lang sa ribis saya naman ko manghang yun sa hay at bilara na ka ano yan na may trabaho nga ba naman yung mga kultura ang luton ko na ko na ano makatulog ko alas 2 so wala na lagi o na nga og bigyan tagilid na akong pagkatulog nagluto na lang ko daan Maligtaron na po na ako, luto ko daan, tanong mo po ang samtang gahilot. Oo man. Wala na, bilog naman siya yan eh. Matog na ako, balihon na po na ako. Hindi na po kumatag alas 3. Alas 4 na po. Ang init nito sa oras. Alas 6. Pero alas 5, mulag ka ng bus. Sa kauras, biyahe, layo kayo. Oo. Nakatrabaho po ko, 2 months na kuhan. Di makabulan ba to? 3 months. Sa Saudi Tabuk. No, wala mo ka. Nakuhan ka ng Saudi Tabuk. Wala. ESE Tabuk. Ang kanang Tabuk, boss, kung sa history ni mo na ko ano, sa Bible, kanang Tabuk mo, nagilapusan nila Moises.
Di ba nitabok sila? Sa tabok to, Saudi to ang nagsulot siya. Mo na yung history ha. Perting mingawan ang lugar at perting takwa. Sa mga kwan lang, nabiblika lang na nito o Bible. Katay lang kita bukan, Saudi to. Diba nung naamsa na itong istorya, ano? Nawa naman. Ito, ano, wala naman na Uy, sumpay ba no? Pag na to? Ano pa, katong dito na to na hindi naman nasumpayan. Ako na yung nasumpay. Saudi to, ang lang sumpayan. Tabok. Ang mga isda dito, tanga. Di kailan tao. Yung ano, Anaon na guloy. ayahay, kung mo sa Malakpan daw, banuban po ko nila. Malimaw sa. Lipo ni Sudan. Putulan. Pero layo lang. Pero tuyo ang gold na inig. Bernes lang. Ano, restin yun. Kahit pwede ito post. Sa dumas na ko dito, grabe. Hindi ka kung makasurvive ka dito. Grabe sa away, sinapagay ka na. Law. Ano naman po? Linya sa kaon, linya sa... Ano? Timing pag kita pagkatuan ako tingtugnaw. Dito sa tupok pa, tingtugnaw. Ya, deserto. Ilan juga makiksabay sa mga tuwan. Ano na lang yun? Raylo juga, ito sabay, pero pinagubok. Wala, di ka isok. Isok-isok ka dito, wala dito. Ya, puro mo dito ka dito. Dahil lang. Puro mo daya. Kamu pas pemilihan. Yung maipit ka sa kuwan, gulo. Punta tayo. Ay, tandaan Wala, na tiyak lang. agad. Siguro ka rin mo, kaya magaya ko kurso. Ano ka pala ito, yampon. Lima ka itlog o cheese na shake up. O nga, kaput-put, umay! Subay. Lima ka itlog, nga, cheese. Malamig ka dyan. Cheese, mantika, lima ka itlog. Trabaho mo sa isa ka building na 100 megabucks sa isa ka building. Kitchen lang. Kitchen lang sa hari. Yawang mo. Niya katong kitchen na ipahuman og kuan. 25 days lang. Kitchen lang. Yawang. Pagi mapsi ay. Pagi pa sa 25 days. Lagi naman boss. Pero gipugos lang yung human. Gipugos lang yung ba? Human. Kitchen ha. Dato. Parte na ko ang kitchen na. Gasolina ba lang pala boss? Boss. Mo na sila ang Ilang pano? sa tinudan ay gid ang kon daw sa daw report istorya report. Riyadh jud ang pinaka production. Riyadh. Sila ang pinakadagdag. Sa istorya po nila. Natal gamay. Gamay kang lugar ha. Kapag Ako pang Davao. Pero rich country. dato sila no. Sila naman po. Opo din. Pero sakop na po sa UAE na sila. Di. Riyadh, Saudi. Saudi Arabia. Sakop na sila. ESA, Kingdom Saudi Arabia. Apil na ng kuwan. UAE, Abu Dhabi, Kuwait. Pero ang center, ang ang kuwan, ang kaning Riyadh, Yan. capital sa Saudi. Pinakasintor ako sa Pilipinas, ba Manila. Yang ka ng Riyadh, ang ka ng Qatar, ang Davao, ang anak ng Cebu. ESA ang pinakatunan dito. Pero pinakapati ang Saudi. Ulit, kapati boss. Ha? Ulit, kapati. Pati nga lugar nga naman kay ang hari dili-hili kog gobyerno. Pati isingan hindi siya gusto ganang bapo. Itong last na kong trabaho pa ko dito 2019. Taban ilang mga bus yung pangit kayo. Pero gabiyahe. Yang ano? Kuripot sila ang kuha nito. Dili-hilig ang kuan. Dili-hilig ang hari. Karon mamoderno na siya. Ang napuli yung anak man. Namatay mga hari. Naway istorya. Kung ano namatay. Napatay ang dinuro. Yung anak kaya nag-iswila sa Harvard.
dato kay kuan Ang asawa, 20 buk. Ah! 20 asawa. yawan nila no. Kanya, tungatanan sa yate. Nagpuyo. Ito. Yan ang yate niya kay number 6 na pinakamahal sa ibang kalibutan. Basta po. Palit niya gikan Japan po, amigo niya. Yawan no. Number 6, nanawa sa kanang kuan. Kanang most expensive without luxury look na yate sa world. Ang number 6, number 5 na yahan sa kailangan yate. Ang mura po kuan, super pere ka ko. Ito, nga yate. Papulino. Nagko, super pere mo rin. Di na yati mo barko. Pero yate yapon lang kuan. Magwapo kay ba? Yawan no. May diskuhan, may swimming pool. Saan na yate ba na? Di man na yate. Di palit lang, di palit dito sa mga kuan. Di mo kasawa. Sawa na ganang dito. Hang, ay nagkuhan. Ay, ari, hang, ay nagkuhan. Kayo basta-basta disipon. Ma'am, nayaso ang itlog. Ang mga tisoy gini sila mo. Gusto man lang. Nayaso ba? Mga Arabo, gusto ko din naglang. Matutag, matangkas iglong. Kaya ang mga babae na dito, mamamiri. Mga si Mama Mering, Jordan mga babae da. Da, ang napuyo sa Jordan daw nga babae, mga naong ni Mama Mering. Ru! Wala din dito. Tutok, bumalik ko gusto. Hindi na, lugar ng Osbinig sa semana. Lugar lang ko ba? Oh. Pero ayaw na ka. Mga lang dili mapakita ang mga unsa man magana ni dahil para Muslim na Dito sila. ka magkakita. Hindi napakita ang Tao, mga. mga babae, daw, tao. Pero tabunan nilang naon sa motor. Wala na. Ano dili na. Wala, nag-iusap naman. Kasi tuwa naman rapuli, anak. Ah, Abli na ilang naong. sa una tabunan yun. Tapon na. Pero na, Japon. Pero kasagaran na lang yung abli na. Mama di na Kaya magpatabo. ikuan man sa hari na magmoderno sila. Tulong uban man kay magpatabo lang sa buhok. Sabi, na World Cup karon sa kuan. Riyadh. Oh, dito no sila. Sa Qatar din, Qatar. World Cup. Hindi mo rin ko videoan eh. Malay. Kanang God. ilang ihimo diha nga pulisyo nga dako kayo. Ma'am, ulan naman. 2017. Trabaho ko na. Pero may takuha na eh. Dito nga na itong posting file o mga lubla ka na. Hindi, asa mo ma-sign? Ula ka, hindi mo trabaho dito. Dili ka pwede mo all around. Hago kay na. Ayaw tawag ng lain. Isa lang yung mong trabaho. Hindi, ayan na boss, ayan. Ba't yun, tulog ang panday, dili ko balo sir. So, pala ano mo, file rin yung sir. O, amor ito niya trabaho. Di ka na ipugos. Balo. Apoy, tigpalag-balas sa boss. Tapo. Mga libur. Wala yung ranching lupod. Baba sila. Baba sila.